Kikita pa tayo bukas. Huwag ka magsasalita na ganyan kasi may kukunin pa. Bago magkita-kita na, mabigay ka talaga. Makakabigay ka talaga ng wala sa oras. Hindi niya ginagamit na Jaguar yung Corol. Ha? Plastic lang? Ang alin? Ah, okay. Kunting sa papel. Kung kunting sa papel lang ano niya, no problem. Ay, salamat Mari. Happy birthday. Ay, birthday pala ni Mare. Oh, pareho sila ng kulay. Ano sila, naka-uniform. Para yung birthday, tatlo. Natapawag talaga ako ni Remy. Nakapik-picture. Eh, paano kasi yung sinuot mo, hindi rin ganon. Dapat, pasalamat ka nga, yung mga kortina, hindi na sinusuot. Kaya ang... Ulit nakasirap din. Ano nga pala? Wala tayo sa Reyes. Kala kasi ni Remy, papunta tayo ng Norway. Nabusog ka na? Bukan pa naman, kaya ako. Oo. Hindi pa naman, ako sa ano eh, kaka... Takot ka ba makita ka ng jowa mo? Na may kasama kang iba? Takot ka ba makita ka ng jowa mo na may kasama kang iba? Wala, di man makikita yan. Ha? Sino? Bakit di ka madala ng motor mo? Grabe, sorry. Hindi pa ako